At atitog pa iti barbas mo kaysa ni bagan day. Kasi mo na, kis. Laldalag ka ati ba? Ako kasi ataw. Nabayag ko nga ko ati, yung kalding nga. Kitaw? Agad pa sa gatap tilikod ka ati, kudkudon na. Naano sa ating nga kalding ka. Kasi nung mayati, ngapin at aramido. Hininiknigoy! Kalding kaya ba? Pasi ka tahan, nagatul. Di ka ni. Hindi mo nagatul. Ni? Punay mo't. Apay, makungod ka man. Kaya, lako katawag ko tanga mo. Sutyo mail. Mo. Makungod ka talaga. Ano? Uray kasi ato yun. Ano sa ato eh? Kasi ka basi. Damtama ah! Nakakuha ka man. Wala! Pwede ah! Angaw mo eh, nalaing sa ati tarakin mo ah. Kataw, nagatul di ko. Nagatul natin likod ko. Hindi ka ti ah. Ngaw, nagatul likod ko tini. Takal ya. Kaso matoy na eh. Nagtakal. Laman. Ti ah. Katungtungan ka pa, hindi ka ikikanti ko kanam. Pasti ka ah. Ginatang ko pa di ko ate. Gimba. Okay. Talugtog. Utak ka nga lahi na ito. Nabising kan? Ha? Bising ka niya. Nay, medyo atidog ti barbas mo. At atidog pa ti barbas mo kaysa ni bagan, nay. Kasi mo na, kis. Laldalag ka ati ba? Ako kasi ataw. Nabayag ko nga ko ati, yung kalding nga. Manutaw mo maon. Ha? Manutaw mo maon? Oo. Da siguro ka mo niya. 25 kaon. Ha? Taruutang ka damdama. 25? Wow, 25 years na kanya ka ito yun. Ano sa ito? Kudko daw, nagkatul. Ayan, kita mo? Nagkatul pa sa nagkatul tilikod ka ito, kudkudon na. Naano sa ito nga kalding ka. Kahit man natakalding mo, makaawat sa Nagmayata, tama, masahay man talabi daw. Di ba ba? Kasi ba, titing nga, ito, pasi. O, ta. Kasi ko kalday. Kasi ko may bakam. Abam. Tunan. Ayos eh. Ha? Very good. Nice. Hindi kay lakaw, narikap. Ang kaya yun. Ka mga ano yun. Kita mo? Kasing fight, madi mo ilalakaw. Hindi nga talaga. Kaya mga katatay, pastor ko ulit naman dyan. Ito tirut na. Okay. Nagpariir, naging mas nga turog-tuwin. Nasa mga bagyunan. Medyo na ko yung kahit. Di ako magilad na itatakki na. Nalambuyo ta dyan. Bak. Hindi mo siya dyan eh. Yung ako na dyan talon. Madi na mo tarak na dyan nga baka. Kapag nga radjay. Kumo. Takita ang bak. Baka niya taramidin na dyan. Hindi, may tipis tukit eh. Partakam. Huwag tukit din nga ramidin na dyan nga tao. Ini. Nagpagpipisok. Simulan tumaji na bakla. Tuloy, ako kami ng Mercedes ko. Kasi nung mayati, ngapin at aramido. Hininiknigoy! Hindi pa lumang bak. Lupon to sa bahanan, nakadakil bagin. Pinagkisak tunan. Takipay. Malas mo din. Ha? Exit. Mas lagi pinagpeg ko tatam. Kami lang ko ng Mercedes. Stay pa. Yan. Inang! Pwede sa'yo, naki-face to face kami, tatakin nuangay. Chuba. Baby. Ulay lang na bati, di rupa na, di ko naitabkal. Sila mo lang maskaran. Take. Ano nga alam, Inang? Inang! Alas kataktak yun. Anong basaway ni? Pagkatatawa kayo, takdin natin rupa ako. Awan, adaya, naglinis nga ron eh. Akong paisaw, atur dagangot. Pwede kami talarami daw. Dito mo kita ang tadalan mo. Tuloy ni patlob ka.
Kapanuntok na Mercedes ko, sininanak man nun. Kasi kanto, mga amin talararamiday. Manor din na kanya ni Brana. 50 lang ko Andres. Ang kapit lang kuma. Kaya napay ko, 30 lang kuma. Nagbabamot na peso mo, 50. Kapay siya ka, 150,000 di peso na kanya. Kung man pa nagbabamot tayo pinang presyo na kanya mo. Di ka palang aron na panjibalay. Unlimited kape pa dyan mo. Makasao ka mo, pinatulang malang suna. Apay, manuntin na kanyam. Ana, pumatol ka mula jay. Ha? Gawin ah, 200,000 na dyan. Yusef, sumulagan mo do kwartam. Takto matintin na kanyamon, ampir kanya kayan 200,000. Gyamang gagit di ato dati pumatol kanyam. Oh, pipisa ko pinatulang mo jay. Pinatulak ang binugbog ko, mading nga ako ah. Kasi sa bang ko naman pinatulang, kung yung sukom tabatam mo. Kaya natin pinagkunang kanyak, agragrigat ang apirmain. Binakpadpada ka ni Dimsay. Hoy, Dimsay, hindi ko sa'yo, mangangot ka. Sige, di ta kayo, mag talaga ka amunan. Sige, managpay. At sa mga Malas mga di nga taon. Sininaanda lang nga ro din. Kasi pa, nangyari. Tanong dyan pa na. Sila pinapaitan, di ba? Diyan ay paalab, tapos umabot yung jirupa na. Nagkasagdalabag natin. Nilisan na siguro ata na yung dinapan na. Maskara nga talaga. Palkat jirupa na dimsing. Uwan. Kita mayagong nanay. Hulmang-hulma, bumisrag. Nagatulakit mapampansin na niya. Nagatupagtungtungan tatapay, takit din. Mangangot ang ngilawang pa. Hindi ako makakit over jirupa nanay. Nalakat pa.